Halo guys, kapit na guys. Kaya yung masang-sang. Pogi yung gupit kasi. Ano yung mga gupit sa asawa guys. Pogi kayo ano. Yung pan bang, grabe yung mga taba ang pan bang no. Tulog na ba guys? Dua barbecue ka ano kumang? Ha? Dua. Lahat. Barbecue? Oh, yeah. Di ba na lang? Yeah, paano ito daro? Ha? Yeah, kung di mo lang guys. Bago lagi ng bag man. Buhat na di ba yung may school? Siya nagtahi? Painting po. Siya nagtahi? Oh, Masi gamiton, pagitangan ba niya? si Kagiro ba yan? Siya po nag-painting. Ayan na nag-core ba? Siya nagtahi ani? Ha? Oh. Balo na siya. Ano sa gamit? Ano na yung nasa kwan? Kaya nasa bangko yung tayo ng loob. Siya ka nagtaya na. Asa? Ano na, pikas ko. Ilo? Blue. Blue? Ano yung blue? Tapa na rin yung yellow.
Walang ipagkait ang hinahanap ko. Let's go na ta guys. Sabante na ta guys. Nagpapakit sa'yo cellphone. Ayun guys. Sila talaga, ba't sila? Ba't sila talaga guys? Libat. Kalibat sa kanya. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Dito ta guys, let's go. Dito ta sa work, no? Akong dancer guys, oh. Awitin. Bante na ta guys. Late na. Bye-bye guys. Batsi na ta guys. Banti na ta guys. Banti na ta, banti. Papakit sa'yo bagong t-shirt ko.
Mulang pagkait ang hinahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. Asang ibigin ka. Dancer ako guys, oh. Nagpapakyut sa'yo. Set ko. Maliit ang salita ni guys. Ano yung oras ang guys? Oras. Yung 7:09 na guys. Let's go guys. Nalito ng tatong makalingaw nga video ni Kiyomi guys. Isayo siya guys. Basta at sinatarang guys. Panahulog ng cellphone guys. Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Mulang pagkait ang hinahanap ko. Batch na ta guys. Medyo hangin gilay guys. Meron. Medyo hangin guys. Ang panahon.